sabi. Hindi na ako makaon. Hindi na mag-iit. Sabaw lang rin. Soup lang. Yummy. Yummy. Uy! Uy! Agoy, labo. Ito man. Dili pa lang buko. Ito buko. Chicken dan buko. Ah. What's that? Thank you po. Ano unta ka ng kuran? Alam ni ako doon na niya ron kinagni ka na yung luto wakas-pasan na niya ron mo. Nabawan na pa. Alam ni. Ay ako to.